General Merchandise, presyong pangkaibigan. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 10:04 na. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Love moves
ay aking best friend. We're all just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts would take wings like a sparrow. With its life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for the morrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime. If we all could leave something lasting behind to be remembered by, just a song for me, and then at least I would have tried. I agree, it's not so much what we have as how we use what we have in a lifetime. 30 years is worth 102. It's really what we can do in a lifetime. All my love I would give for as long as I may live, with love, true love to last a lifetime. Love to last a lifetime. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Nanpurma ka? Sa ikawas mabalat. Nalapod divisorya. Nayari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan na Season 6! Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan na Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan na Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alamino City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatram and Magic Agoo-Olonyon. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 10:17 na! That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Ela Lambingera, Krisa Cancionera. Palong-palong sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Uy, batiin ko lang itong best friend daw natin na nakapatay ng ahas, si Rolando. Uy, ingat po kayo ha. Uy, at huliin na lang natin mga best friend. Tapos iyan na lang natin sa mga kinauukulan. Sa wildlife. Oo, para mas maibalik sila doon. Kasi pag may mga ganyan, hindi na magiging balanse. Tama. Yung ating kalikasan. Tama, kailangan At saka yung mga hayop na ganyan, kailangan talagang mas mapunta sila sa place na kung saan is doon talaga yung nila tirahan nila. Huwag na patayin. Kasi alam mo ba, pag nakita tayo ng mga ng mga best friend nating, ano ba yun yung nasa
nag-aano ng mga hayop. Saan? Mas ikukulong ka nila. Oo, pag nakita ka nilang pumatay ng hayop. Ayan mag-ingat tayo. At baka sumugod lahat dyan sa bahay mo. Kulong ka pa, di ba? Di yung mga ganun. Kunwari pumatay ka ng isang langgam. Talaga? Pati langgam? Hindi matatapos. Ang dami pa rin nila. Ay, oo. Masakit din kasi. Binibit-bit din nila yung ano ka pa nila langgam. Ganun talaga yung pinagtanggol. Nakikita mo yun? Pinagtanggol nila. Naman. Eto ha, mga best friend. Sagot na sa ating katanungan na sino nga ba madalas yung nagtatanggol sa'yo? Ihabol mo na yan sa 0949-614-0306. Eto, sabi niya, #I from Dagupan, #I sa umaga. Sa itagapagtangkol ko, ate, yung panganay, sila una, sinasabihan ko, problema daw, Ella and Chris. Sa babati ano kaya to? mo yan. Babati mga IFM listener, ako tuloy nanalo 5-second challenge, talo si Ella. Sabi yan ni Jason. Tatalunin din kita, huwag ka mag-alala. Eto, labingin na natin si Jason na nakikinig. At mga best, pasensya na kayo. Okay lang kami dito. Baka kasama niya yung best friend niya na taga Kalasyaw. Sabado, andyan ba kayo? Saan? Sino? Si Nanay Rosalinda, tinatanong niya. Depende kapag pag free ako. Pag free kami. Joke lang. Dito kami, mga best friend. Si Ella sa Dagupan lagi yan. Hashtag Umiikot-ikot. Minsan nandyan. Minsan naglalakad to kaya may mga best friend. May nagpicture nga sa akin nung nakaraan. Naglalakad to kung saan. Hashtag ay sa umaga. Good morning, Ate Ella, Ate Clarissa. Ang aking tagapagtanggol. Walang iba yung mga kaibigan ko. Kapag nandyan na po yung ex ng boyfriend ko, sila na po bahalang rumiresback para sa akin. Dugatan. Naranasan ko to. Yung ipagtanggol ka ng kaibigan mo dun sa ex. Tatanay. Agad, sugudin natin. Ganon yung mga kaibigan ko. Mas matapang sila kesa sa akin. Mas lalabanan nila kesa sa akin. At alam mo ba, sila yung mas gigil kesa sa'yo. True lali. Yan ang mga kaibigan. Eto, sabi niya dito, #I from ang best friend mo. Sabi niya, ang tagapagtanggol ko po ay yung kuya ko. Kaming dalawa lang po kasi magkapatid at ang parents po namin ay nasa Manila at kami lang po ang nasa probinsya. Sabi yan ni best friend na Johnny. Yes, Papa. Open your mouth. No, Papa. Eto na muna. Laso muna. Ang kanyang tagapagtanggol ay ang ate niya kasi pag pinapagalitan daw sila ng kanyang mama at papa, ang nagtatanggol daw ay si best friend ni Shell galing kay Nicaela. Mga ate ganun. True lali. Ikaw ba? Best friend Krisa Cancionera, sino nga ba ang iyong tagapagtanggol? Yung elementary siguro yung nanay ko. Nung high school, ano to? Wala na. Wala na. Kaya mo na sarili mo. Walang kaaway nung high school. Bait ko kaya? Wala. Di takot na sila sa muscle mo. Sa taba yun. Ikaw. Nung ito, wala ka na rin tagapagtanggol nito? Ito? Saan? Ngayon. Wala naman akong kaaway. Hindi mo naman kailangan na may kaaway para ipagtanggol. Wala. Kaya ko ng sarili ko, I can handle myself now. Wow! English. Explain in 3 words. Ikaw na! Ako, yung tagapagtanggol ko, marami sila actually. Marami? Ang sarap naman ng feeling na yan. Masarap talaga sa feeling yung maraming nagtatanggol sa'yo. Dati, ang tagapagtanggol ko yung lola ko. Sabi ko na nga ba kasi yung kuya ko lagi akong inaaway. Talaga? Oo. Tapos nakikinig siya. Tapos tagapagtanggol ko din, tita ko. Talaga? Mama ko. Silang tatlo. Tapos mga pinsan ko din. Wow. Kaya mahal na mahal ko sila talaga. Naranasan ko kasi kayo lang din pala nag-away ng mga pinsan mo. Yung bata kasi kami, naranasan namin yung makipag-away. Grupo-grupo kami. Wow, dami parang gangsta. Parang gangsta na. Hindi totoo, grupo-grupo kami. Tapos yung isa, binato ako ng bato sa ulo. Batoy mo ng hollow blocks. Alam mo ginawa ng pinsan ko? Sumugod siya doon. Tapos binato rin niya. Grabe yung away dati, no? Yung kung ano yung mahawakan mo. Kasi yun bata ka pa, wala ka pang masyadong idea. Ngayon, ang kaaway mo, nagtatago sa social media. Sa post, sa My Day, sa social media. Walang pangalan minsan, poster, ganon. Tamaan ng ganon. True lali.
mga best friends natin dyan na nagbo-birthday ngayon. Kung ikaw meron ka kakilala, text mo na yan. Pwede mo i-text. 0949-614-0306 sa aming official fanpage at IFM Dagupan, mga best friend. Abangan din ang inyong hashtag ka-birthday sikat. Dito lamang sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I remember the things that we used to do. A kiss in the rain till the sun shine through. I tried to deny it, but I'm still in love with you. I miss you like crazy. I miss you like crazy. Ever since you went away, every hour of every day. best friend. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa?
Mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli. Pagsikat ng araw, paglipas ng gabi, kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik. Malaya ka na. IFM ay aking best friend. Oy, Mang Kanor! Oy, Crispin! Kumusta? Anong tirada mo dyan? Okay lang naman, Mang Kanor. Oo nga pala, Mang Kanor, yung utang mo. Nakalimutan mo na ba? Crispin, hindi pa naman. Bigyan mo pa ako ng kunting time. Magkakalimutan ko din yan. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G, ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon!
For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 10:36 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo,
my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will pray. One day, one day, one day, one day, one day, one day. Stand up now, win or lose, 'cause we all lose when they bleed on the souls of the innocent. Blood-drenched pavement, keep on moving though the water stay raging. In this maze, you can lose your way, your way. It might drive you crazy, but don't let it phase you, no way, no way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will pray. One day, one day, one day, one day, one day this all will change. Treat people the same. Stop with the violence, down with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun, singing songs of freedom like one day, one day, one day. All my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children will play. One day, one day, one day, one That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, sigurado ako ayaw mong may maging bitter. Kaya sana, huwag ka ding maging bitter, ha? Equality ba? Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas.
Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:47 na. Krisa Cancionera, Ella Lambingera. Happy birthday! O, eto na. Unahin natin si Rizali Estanocto, Camian Velasco Perez, Jeffrey Dugay, Mawirat, John Denver Runes Decano at si Lee Jun Ausena, Ariel Meneses Kasupang at Rosan Flores. Happy birthday kina Gerald Hilumen, Oliver Peralta, kay Iza Balansay. Uy, happy birthday. Jonard Bandang, Christine Joy Bartolo, Rowilyn Bauzon, Juan at si Adrian Reyes. Happy birthday. At syempre, mga best friend, ang iyong sikat naka-birthday ngayon, walang iba kundi etong taong ito. Pakinggan natin. Best friend, walang iba kundi si Bea Alonso. Alam mo ba, ito yung totoong pangalan niya, ho? Philbert Angeli Ranolio, ano yan? Peg Storm. Yeah, ang ganda ng pangalan niya. Ano ba siya? Half siya, di ba? Oo, ang ganda. Philbert. British ba? Basta, ang ganda ng pangalan niya. Hindi ko pinaya. Philbert. Parang lalaki. In fairness. Ang ganda, no? At eto ha, mga best friend, siya lang naman ang basya sa buhay ni Popoy. Ay, sa mga best friend, hindi nakakala mo, one more chance, no? At eto, panganay siya sa 4 na magkakapatid. Wow! Eto pa ha, alam mo ba, mas ang hobby niya ay ang pagluluto. Ipinagluluto kaya nito si Vice Ganda. Oo. Lagi nga sinasabi ni Vice Ganda, pinagluluto ako ng pagkain niyan. At eto ha, mga best friend, nanalo lang naman siya ng award sa 3rd Aral Parangal Awards 2017 dahil po sa kanyang movie na A Second Chance bilang Movie Actress of the Year. Ngayong taon lang po yan, mga best friend. Yan nga po, ang inyong sikat na ka-birthday, si Bea Alonso. Maraming salamat sa pagsama sa amin ng programang Ay sa Umaga. Ako po bukas magbabalik na programang IFM Best Friend Club. Magsisimula yan alas 5 ng umaga. Susunod ako mamaya. Oo, alas 3 pa naman. Hanggang alas 6 ng gabi sa programang IFM sa IFM Tambayan. At syempre, mga best friend, ikaw ba nakaboto ka na? Kung hindi pa, keep on voting dahil susunod na ang ating Bullseye. Kasama dyan ang tita ng bayan, Tita Ronnie. At syempre, si Casey Sandalan. Kaya naman tutok lang dito sa IFM, ang best friend Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
ko ay tunay kailanman. IFM ay aking best friend. Simbang gabi, simbang gabi. At 16 ng simbang gabi nang makita ka. Galing pa nga ng forma mo, naka-DMs ka pa. At 17 nang mamit kita palabas ng simbahan. Bumili ka pa nga ng puto bongbong doon sa tindahan. Simbang gabi, simbang gabi. At 18 nang ikwento mo ang life story mo. Kulang na nga lang ibigay mo buong biodata mo. At 19 nang ihatid kita pauwi ng bahay nyo. Di ba't hinabol pa nga tayo ng mga aso? Simbang gabi, simbang gabi. A 20 nang pauwi tayo, may nambasto sa'yo. Pinagtanggol kita, yun nga lang nabugbog ako. A 21 kasama mo ang kuya at airpods mo. Di kita nakakausap, wawa naman ako. Simbang gabi, simbang gabi. A 22 nag-meet tayo at miss na miss kita. Kaya ako nagregalo ng rose sa'yo, diba? A 23 nagalit ka, iniwanan mo ako. Nagselos ka doon sa bebot na kausap ko. A 24 Ispiras ng Pasko na magkasalubong tayo. Binati kita, inisnab mo naman ako. Nagsorry ako, kinausap ka, nagkadramahan tayo. At nagtapat ako, at sinagot mo ko ng matamis mo. Masaya ako dahil magsyota na tayo ngayong araw ng Pasko. Kaya nitong New Year, magpapaputok ako sa inyo. Masaya ako dahil magsyota na tayo ngayong araw ng Pasko. Kaya nitong New Year, magpapaputok ako sa inyo, para sa'yo. Sumaya kayo sa lugar nyo. O magsaya, mga bata. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan.
mapa-wholesale or retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo? Punta na sa R Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa iyo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nanangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 11 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. KZ Sandalan. Ita Ronnie. Bullseye. IFM! Anong... Ang best friend mo. Kumakaaham siya. Kala na open ang mic. Ay, naka. Ulitin natin. IFM! Ang your best friend mo. Dugatan! Ako na Tuesday! Walang paso. Oo nga, 4 na araw na silang bakasyon. Niyari kayo mga estudyante, ang sem break nyo, mamumove yan. Akala nyo happy-happy ha. Naka di bale, dahil tuwing alas 11 hanggang alas 12, tsaka mo na isipin kung meron kayo Saturday class, ang isipin mo muna, anong number na nung vinote mong kanta? Ano na kaya? Nasa top 10 pa kaya? O baka naman ligwak na, Ben! Naku, kaya patuloy ang pagboto mo, best friend. Hashtag Bullseye Space, title of the song, sa name of the artists. At isend mo yan na 0949-614-0306 o kaya i-post mo sa IFM Dagupan sa ating Facebook account. Best friend, kung may pabati ka ngayong tanghali hanggang alas 12, 0949-614-0306. Alas 11 hanggang alas 12, makakasama mo Tita ng Bayan, Tita Ronnie at KZ Sandalan. Dito lang yan sa programa Bullseye, the daily top 10 countdown. Speaking of walang pasok. In fairness lang, napakaluwag ng daan. O kasi nga daw, nationwide strike. Transportation strike. Pero feeling ko, di naman tayo apektado. Oo, kasi ang hirap kumita, kaya yung iba kumikita na lang. Oo. Totoo, diba? Pero hindi naman siya helpful talaga if may paglalaban kayo, yung walang maapektuhang ibang tao. Kasi sa mga offices din, sa mga government, wala ring pasok. So, pag kukuha kayo ng mga NSO, wag ngayon. Ate, wag ngayon.
Aside sa wala kang mahirap sumakay daw, ako naman di ako masyado nahirapan eh. Me too. Aside sa mahirap daw sumakay, ayan, yung sinabi ni best friend KZ, ayan, sarado yung ilang mga opisina ng gobyerno, eskwelahan, pero yung paborito mong kantin na nakatutok sa IFM, inaabangan ng bullseye bukas pa. Kaya eto na, umpisahan na natin. Ibigay na namin ang 10 mainit na kanta. Songs number 10, 9, at 8. Bullseye. Number 10. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Isuko ang kaba, tuluyan kang bumitaw. Ika'y manali ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando de enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, prick, wanna slip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. This is Sandara isip to kan sasakitan? Insan to ka biglang tinaynan? Nayari ka? And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. A-Bliss Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at A-Bliss Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A-Bliss Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka.
Hot Time Check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. KZ Sandalan, Ita, Ronnie. Bullseye. Nako, best friend! Nasa number 10 ang kantang Sundo ni Moira De La Torre. Nasa number 9, ang Baby Shark na remix. Taray. Pwede pang yan. Games, party, stop dance, diba, Tita Ronnie? May pa-stop eh. Yung akala mo nag-stop na, pero andun pa rin pala. Pati pa naman na kantang Baby Shark, hinuhugutan. Ano ba yan? Baby, dapat may ganon. May yung pamoira na ano. Baby Shark. Magawa nga ako. Kaya message ko si Moira. Moira, i-Moira mo naman yung Baby Shark. Mahangin-hangin. Diyos ka, baka magsiiyakan na rin. Sa susunod na mapapatugtog natin dito sa IFM, puro Moira playlist na talaga. Ay, nako. Tatanong ko, Moira, marunong ka pumarty. Puro puro gano'n yung kanta niya eh. In fairness, Grabe, Tita Ronnie, panoorin mo yung perfect niya kasama yung boyfriend niya. Sige, mamaya gawa. Grabe, nakakalungkot. I-schedule ko sa oras ko. Panoorin mo, Tita Ronnie. Sige, mamaya. Nasa number 8 naman ang kantang Kissing Strangers pa rin. May paano. Alam mo, feeling ko itong kantang nasa number 8 natin, itong Kissing Strangers. Bagay ito sa mga posong sobrang stricto. Kanina, may hinuhuli na naman sila dyan. Yung tipong pag meron silang huhuliin, kakanta muna sila, di ba? Ano yung kanta mo? Hoy, nananawagan ako sa Poso Kalasyawa. Grabe kayo, punta ako dyan kahapon. Ano nangyari? Pagka ko dito, pumunta ako. Ikukulong ka na. Nagreklamo ako tungkol sa overpriced tricycle driver ng Kalasyawa 2555. Yun ang sticker niya. Tapos sabi sa akin, Madam, wala po dito yung boss namin, pero sasabihin na lang po namin. Sabi ko, mga gano kaya katagal? Sabi nila, sabi ko, mga 3 days ba? Di sumasagot. Sabi ko, mga 1 week. Sabi, sige po ma'am. Sige, babalik ako Lunes ulit. Hindi ko kayo titigilan talaga. Kaya yung mga best friends natin, meron ding reklamo. Ayan, meron kayong mapupuntahan. Oo. Para yung mapanatag ang kalooban nyo, hindi laging pralalalala. Tsaka para sa mga tricycle driver, wag tayong ganon. Para naman umunlad yung buhay natin. Diba? Wag tayong overpriced. Wag tayong OA. Wag lang manong driver. Even yung mga bumibenta-benta dyan sa tabi-tabi, wag overpriced. Sundo. Sundoy kayo ni Moira. Sige. Naka, best of friend! Ikaw ba, best friend, nakarelate ka sa ating kwentuhan? Well, gusto namin malaman kung sino ang nakikinig ng IFM. Text mo na kami 0949-6140-306. At patanghali na, kumain ka na, best friend. Ayoko nagugutom ka. Nako. Sabi, good morning po, Ma'am Ronnie, Ma'am KZ. Yung anak ko, bumangon na siya ng 4 a.m. Nag-print siya ng report, tapos nag-text yung sir niya na walang pasok. Sabi niya sa akin, nagpuyat ako, nag-review. Tapos walang pasok. Pabati kami na kumakain dito sa bahay. Kain tayo, ulam natin, lechon paksiw. Uy, Rosaline, in-announce ko kagabi na walang pasok. Siguro tinulugan mo ako, no? Mga 12 a.m. yun eh. In-announce ko na walang pasok. Sigurado, natulog kayo. Pinatay niyo yung radyo. Ay, naka-best friend. Eto na lang, mas maganda. Habang iniisip mo kung anong gagawin mo dahil walang pasok at naubos na yung labada kasi kahapon minagmadali kang maglaba. Totoo, si Romer na papabate, nagluluto daw ng adobong atay ng manok. Sarap! Tapos lalagyan mo ng pinya. Sarap. Sabi yung maanghang. Ay, na maanghang na may pinya. Grabe naman yun. Pa-vote daw ng perfect. Kanino kayang perfect ito? Hi, Tita Ronnie. Pa-vote po ng perfect by Ed Sheeran. Okay, no problem. I-count na natin yan para bukas sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. At yung nabilang namin as of kahapon hanggang kaninang umaga, eto na! Songs number 7 is 6 at 5.
Bullseye. Bullseye. Number 7. Lil Rick make them wine for me, Bob Bam make them wine for me, Platsam make them wine for me, girl come wine for we. Sit, line up yourself, girl. Now get ready to perform, ready to perform. Nah. I know it isn't easy, but you make it look so easy, girl. Yeah, you don't need recommendation, you come with qualification. You already know the program. You went wrong the tongue. They say you're a monster. Why now? Show them you good girl. Dip on it. Wind up your waist, girl. Jump on it. Walk up your waist, girl. Dip on it. Wind up your waist, girl. Walk it. It's one down, girl. You got one more round to go. Wind it up and shake it up, no dead. Walking up that waist, girl. You look so great, girl. Make that booty gyrate, girl. Show them you graduate, girl. You got the style and shape, mash up the place. Girl, wine pon it, any angle, handle it. Pon a chain, anyway, you don't get. Show them your moves. Monster wine, girl, you look good. Dash up the thing, oh gosh, you look good. Bubble, jiggle, touch, grind, take a show them the monster wine. You don't need recommendation, you come with qualification. You already know the program. You went wrong the tongue. They say you're a monster. Why now? Show them your good girl. Pon it. Wind up your waist, girl. Jump on it. Walk up your waist, girl. Pon it. Wind up your waist, girl. Walk it. Sit, line up yourself, girl. Now get ready to perform. Ready to perform. So, girl, take off your shoes, stand flat on this spot. Stretch out a bit, girl, and loosen up. Show them the thing, girl. Show them your heart, girl. Show them your heart. Monster wine, girl, you look good. Dash up the thing, oh gosh, you look good. Bubble, jiggle, touch, grind, take a show them the monster wine. You don't need recommendation, you come with qualification. You already know the program. You went wrong the tongue. They say you're a monster. Why now? Number 6. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay kaya sa natitirang segundong kayakap ka. Maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik. Mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali
nasasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik. Mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli. Pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik. Malaya ka na. Number 5. I don't like your little games. Don't like your tilted stage. The role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out, and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. This is I.
Alam mo, nasa dugo talaga namin ang pagiging gwapo. Pambihira. Ba't di pa napunta sa mukha? Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs., Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! KZ Sandalan, Ita, Ronnie, Bullseye.
sa mga nagtatanong, ano ang lagay ng panahon? Bakit daw makulimlim? Aba, si Paolo! Si Paolo yung jowa ni ano? Kinabahan ako yung jowa ni Jolina na nakasakit kay Joy. Charot! Hindi. Hashtag Paolo PH po. Ayan, update lang po namin kayo ha. As of kanina, alas 11 po ito. Ayan, masalong pinalakas ni hashtag Paolo PH ang severe tropical storm kung saan papalapit siya sa Philippine Sea. Ayan. Ba, ito talaga si Paolo. Wala nang ginawang tama. Nainis ako sa'yo, Paolo. Buti na lang. Buti na lang. Wala kang tenga. Hindi mo naririnig. Parang yung pangalan na yun, iba ito As of kanina po, alas 10 ng umaga, ayan, ang mata ng bagyo tropical storm na si Paolo ay nasa estimated sa may 765 kilometer east of Guinwan, Eastern Samar. Buti namin malayo-layo. Lumayo ka na lang. Pero syempre, dito sa atin, dito sa may Central Luzon ba tayo? Northern Luzon. Northern. Oo. ITCZ. Ayan. Intertropical Convergence Zone ang nararanasan natin. Pero tignan natin dahil hindi natin alam sa mga susunod na oras kung ano ang magiging lagay ng panahon. So far so good. No tropical cyclone warning signal po ang nakataas. Lagi na lang daanan yung Batanes. Gusto ko pa naman mag-ano dyan, bakasyones. Tara! Pero ngayon, daanan sa Tita Ronnie, wag muna ngayon. Alam mo naman si Paolo, baka sunduin tayo doon. How I wish! Oo, nako. Ay, nako, Paolo, wag ka pupunta sa bahay. Ayan, sa lahat ng mga best friends natin, ayan, nasagot na namin yung tanong nyo, bakit makulimlim ang panahon na ito? At mamaya ang kompletong detalye yan, mapapakinggan po natin sa ating RMN News Nationwide. Malapit The na. Sound of the Nation. Sakto alas 12 po yan mapapakinggan dito sa IFM. Update ka namin sa ating bullseye naman. Nako, nasa number 7, Monster Warner. Ang ating number 6, naku, si Malaya ni Moira de la Torre. Parang galit ka na kay Moira. Parang kanina ka pa Moira kasi. Nasa number 5 naman, Look What You Made Me Do. Pero Tita Ronnie, gusto ko maging ang galing kasi ni Moira kumanta, tapos mag-gitara, parang alagad talaga siya ng musika. Itinali at iginapos ng musika, di ba? Yung mga ganyang gusto ko yung term alagad. Alipi ng musika. Minsan manood ka ng mga mga panood? Bagets! Bakit? Yan kasi nag-Groheim ka, ang pinanood mo yung si Redford White. Grabe na. Kaya naging alagad-alagad ang term. Oh my God. Ganun talaga, Tita Ronnie. Masalaliman natin, nakakaya naman kay hashtag Paolo PH, diba? Laliman na lang natin. Oh, nakakaya sa hashtag walang pasok. Oh, hashtag kayo na 4 na araw, hindi ba? Grabe, Tita Ronnie, ng estudyante ka ba ng mga pinagagawa mo pag walang pasok kayo? Ay, hilata mo. Hilata? Walang tulong sa magulang talaga. Hashtag Paolo PH. Walang tulong. Hindi. Kasi kapag mga galong pag walang pasok, pati si nanay nakahilata. Ay, lahat sila. Siyempre, wala siyang ilulutang baon. Oo, kaya hilata lahat. Sarap. Namimiss ko yung ganyan. Yung hilata bonding kayo with your parents, with your kapatids and such. Ganyan. Sa lahat ng mga best friends natin nakahilata out there dahil ang ganda ng panahon. Ayan. Abang kayo kay Paolo. Eto din, abangan mo dahil susunod na ang mga kanta sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Songs number 4, 3 at 2. Bullseye. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bullseye.
10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret. Ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Not payback is bad shaking, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing you up like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Baby, fineness is the way to kill. Tell me how I feel, but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Not payback is bad shaking, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing you up like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Ah, yeah. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing you up like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. I'm sorry. Number 3. Hey, Inday, pagdasal ko gamay. Basing wala ka kabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkapaiter. Mula kaskolon, memorize pagyurang tanang lyrics. Sa missing Filimon, maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm holding a girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-piri, we'll go forever. 'Cause I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know the original be stuck, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping. Whenever my blue eyes see you, muskit ubit ang kasing-kasing. Wishing you could love me too. Maunin akong kanta.
travel halfway around the world. My morena girl, mauni na kung awi. Di-di-di-di-di-di, papi-piri, ko forever. 'Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sungkong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauni akong kanta, para imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauni akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, ko forever. 'Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Number 2. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, let me think, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid.
kid. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, ibig sabihin ng bitter, hindi ka manhid, hindi ka lang talaga makamove on. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bukalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bukalyon. Barangayan na Season 6! Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan na Season 6, bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bukalyon. Barangayan na Season 6, basta Bukalyon, serbisyong champion, One Bukalyon! Anong oras na? 11:53 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. KZ Sandalan. Ita Ronnie. Bullseye. Tapos tapos nakailata ka lang. Walang pasok. Diba? Pero mas maganda yan pag may kasayaw ka. Yan ka na naman. May kasama ka. Si Moira kasi eh. Nasa number 4 po natin sa ating Bullseye The Daily Top 10 Countdown. Sorry Not Sorry. I'm not sorry. Number 3, My Morena Girl. Eto naman, nasa number 2, Young, Dumb, and Broke. Young, Dumb. Oh, yun na mga best friend ha. Mamaya abangan nyo ako mamayang gabi. May Paulo Man o Wala, 9 p.m. to 1 a.m. ang programang I Confessions. Ako naman, extended pa rin hanggang alas 3, whether you like it or not. Weather lang. Wala pa, tita. Napakainip. Hindi kasi, friend kami ni Mother Earth. Pag mga alauna hanggang alas 3, medyo kapag moody yung umiyak din siya. Pag medyo nakakagigil, sikat ang araw, sumasabay. Friend kami nga ni Mother Earth. Si Paolo kaya may iyak. Ay! Naku, di naman naiiyak. Lagi masaya yun. Lalo mong pakialam. Ay, naka. Bato-bato sa langit. Naka, di yun matatamaan. Nasa work yun ngayon. Charing. Ay, naka. O siya, best friend, yan muna ang mga siyam na kanta sa ating Bullseye The Daily Top 10 Countdown. Mapapakinggan mo na song number 1 sa ating Bullseye The Daily Top 10 Countdown.
Team song niya to, Tita Ronnie. Ni Paolo. Sana, charot. Eto na, song number 1, Perfect by Ed Sheeran. Bullseye. This is Bullseye. Bullseye. Number one. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Bullseye. Ay, 12 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM.
On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. News nationwide. Ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, tanghali po na Martes mga kasama. Ang inyong radyoman, ako si Buddy Oberas. October 17, 2017 at ako naman pong inyong radyoman Rod Marcelino. Live via satellite, RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Live tayo nationwide kasama ang lahat ng RMN stations. Live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook mga kasama, RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Posibleng ganti ng mga taga-suporta ng Mauti ISIS Group. Inaasahan na ng Armed Forces of the Philippines. Para sa detalye, kasama po natin si Radyoman Rhea Mamogay. Hindi na raw pabibigla ang Armed Forces of the Philippines sa posibleng retaliatory attack o pagganti ng mga supporters ng Mauti ISIS Group sa labas ng Marawi City. Kasunod ito ng pagkakapatay ng kanilang dalawang leader na sina Omar Maute at Isnilon Hapilon. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Marine Colonel Edward Arevalo, sa kabila ng inaasahang pagganti ng teroristang grupo, handa naman daw dito ang kanilang hanay. Sa ngayon nakatutok anyat sila sa paghingi ng tulong sa mga lokal na pamahalaan na paalalahanan ng kanilang mga residente na maging mapagmatsyag. Hindi rin daw natuduwag ang AFP sa posibleng sympathy attack, pero sana ay palakasin pa ang loob ng mga sundalo para pigilan ang mga terorista sa posible namang panggugulo. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Aguinaldo, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tabang RMN. Sa kabila naman ang pagkasawi po ng mga lider ng Mauti Group, pananatili ng martial law sa Mindanao, iginiit ni Senator J.V. Ejercito. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Iginiit ni Senator J.V. Ejercito na hindi dapat alisin ang umiiral na martial law sa buong Mindanao kahit napatay na ang dalawang leader ng Maute Terror Group na sina Omar Maute at Isnilon Hapilon. Katwiran ni Ejercito, nagsasagawa pa ng clearing operations ang tropa ng pamahalaan at dapat pang tiyakin na wala nang natitirang terorista sa Marawi City. Ngayon pa ni Ejercito, masaya ang mamamayan ng Mindanao sa umiiral na batas militar dahil hinahadlangan nito ang pamamayagpag ng mga warlord at private armies. Uwi ng paniniwala ni Ejercito na makakatulong ang martial law para pag-ibayuhin ang kapayapaan, kaayusan at pagsusulong ng kinakailangang economic development sa Mindanao. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak, RMN. Ang publiko naman dapat pa rin po na maging mapagmasid kahit na napatay na nga ang mga terrorist leaders dyan sa Marawi. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Deo Di Guzman. Bumabala ngayon ng Armed Forces of the Philippines sa publiko na manatiling nakabantay at mapagmasid sa kapaligiran sa kabila ng pagkakapatay ng militar sa mga leader ng terrorist group sa Marawi City na sina Omar Maute at Isnilon Hapilon. Sa Mindanao Hours sa Malacanang ay sinabi ni AFP spokesman na Major General Restituto Padilla na kahit napatay na ang mga leader ng terrorist group ay nagpapatuloy pa rin ang operasyon ng militar sa lungsod para tuluyang maubos ang mga kalaban ng gobyerno, kung saan sinasabi nito na batay sa kanilang tala ay meron pang 6 hanggang 8 foreign fighters sa lungsod. Sinabi din ni Padilla na sa pamamagitan ng pagiging mapagmasid ng bawat Pilipino ay maiiwasan ang mga pag-atake ng mga terorista saan mang lugar sa bansa. Nagpasalamat din naman si Padilla sa publiko sa patuloy na pagpapaabot ng pagbati sa kanilang tagumpay na man-neutralize ang mga leader ng terrorist group at tiniyak din ito na magpapatuloy ang AFP sa pagprotekta sa kapayapaan at mahuli ang mga high-value targets ng gobyerno. Sinabi din ito na maswerte pa rin ang Pilipinas dahil hindi nangyari din sa Pilipinas bansa ang terrorist attack
attacks na nangyayari sa mayayamang bansa tulad na lamang ng Estados Unidos at ng ilang bansa sa Europa. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandela de Guzman ng DZXL 558 at RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa ibang mga balita naman, mga kasama, naniniwala si Senator Chis Escudero na hindi dapat sinususpindi ng Malacanang ang pasok sa mga paaralan at trabaho sa mga tanggapan ng gobyerno sa buong bansa. Kasunod ito sa 2 araw na transport strike na ikinasa ng mga jeepney drivers at operators bilang protesta sa planong pag-phase out sa mga lumang pampasaherong jeep. Nagwira ni Escudero dahil sa hagbang ng Malacanang ay nagmumukhang hawak sa leeg ang gobyerno ng mga nagpoprotestang transport groups. Ipan ni Escudero dapat ay may ginawa na agad na aksyon ang mga ahensya ng gobyerno sa reklamo ng mga jeepney driver at operator para maiwasang humantong pa ito ng 2 araw na nationwide transport strike. RMN News, the sound of the nation. Report. 2 araw nga na transport strike ng piston, wala pong gaano epekto naman ayon sa MMDA. Para sa detalye kasama natin si Radyoman Angel Ronquillo. Hindi masyadong naramdaman ang ikalawang bahagi ng transport strike na ikinasa ngayong araw ng grupong Piston. Ayon kay MMD Operations Chief Vic Felizardo, ito ay dahil sa ayuda na ibinibigay ng gobyerno sa mga banlakay, partikular na ang libreng sakay. Pero paglilinaw dyan ng MMDA, hindi libre yung mga bus, ito lamang ang pumalit sa ruta ng mga jeep na nakilahok sa tigil pasada. Tanging ang mga government vehicles lamang tulad na lamang na military trucks at shuttle, yun ang mga libre. Base sa kanilang monitoring, may ilang pasaherong nahirapang makasakay, partikular sa bahagi ng Cubao, Guadalupe at Monumento. Pero kakaunti lamang ito at agad na ayudahan. Samantala hanggang mamayang hapon, aniya, sa uwian ng mga empleyado mula sa mga pribadong sektor, aalalay ang mga libreng sakay ng gobyerno. Sapat na tauhan din aniya ng MMDA ang nakakalat upang siyaking hindi magdudulot ng pagsikip ng daloy ng mga sasakyan ang kilos protestang isinasagwa ng grupong Piston. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama sa MMDA, Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak Arimen. Mga kasama, sinusulo naman ng BACC o Volunteers Against Crime and Corruption na armasan na ang sibilyan matapos alisin sa Philippine National Police ang Oplan Tokhang at Oplan Double Barrel. Ayon po kay BACC Chairman Dante Jimenez, sa pamamagitan nito ay matutulungan ang pamahalaan sa paglaban ng droga. Bagamat hindi tutol si Jimenez na ibinigay ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Philippine Drug Enforcement Agency ang pagtutok sa war against drugs, kulang naman anya ang ahensya